Hi guys! Welcome sa Zip9. In this video ay magsusolve na naman tayo ng isang crack the code puzzle, no? And I think yung crack the code puzzle na ito ay isa sa pinakamahirap na na-solve natin dito sa Zip9, no? And meron tayong tatlong clues. We have clue number 1, 79314. One number is correct but in the wrong position. Clue number 2, 95643. Two numbers are correct but only one in the right position. Clue number 3, 57319. Two numbers are correct and in the right position. And may additional clue siya sa baba. No? Sum of the numbers is equal to the last two numbers. Tapos meron siyang equation. Actually ito at saka ito ay pareho lang yung sinasabi niya. Okay, nagdagdag ako ng clue. Digits are unique. Bakit? Kasi kung wala tayong ganyang condition, mangyayari is marami tayong sagot. Okay? So, kung gusto nyong isolve muna, pwede nyo i-pause yung video tapos balik kayo mamaya para tignan natin kung tama ba yung sagot. Okay? So, i-pause nyo na ngayon. Okay, so sana na-pause ninyo. Inom lang ang tubig. Okay, so tuloy na natin. Tignan natin yung clue number 3 tsaka number 1. Lahat ng numbers sa clue number 3 is sa right position. Dalawa lang naman yun. At yung clue number 1 nasa wrong position. Isa lang naman. Meaning, kung pareho sila ng pwesto, like 1, hindi pwedeng 1 kasi hindi ka pwedeng nasa right position at the same time nasa wrong position. Hindi pwede yun, no? Hindi rin pwede yung number 3. Kasi same position din sila eh. Which means na wala na rin yung 3 dito sa clue number 2. Next, hahanapin natin yung pair ng digits na correct, no? And at the same time, nasa right position. So, correct digits, hanapin natin yung pares na yon na correct sila and at the same time nasa right position. Assuming, no, na ang digits na yun ang 7 and 9. Pag 7 and 9, ibig sabihin yung 7 and 9 dito, correct din yan, di ba? Pero, sabi dito, only one number is correct. Meaning, yung 7 and 9, hindi na siya pwede. So, hindi pwede yung 7 and 9. Pangalawang pares, yung 5 and 9. Assuming na yan naman yung correct digits in the right position. So, ibig sabihin yung 9 and 5 dito, correct din yan, di ba? Sabi sa clue number 2, two numbers are correct. Nasatisfy naman niya. Pero 1 in the right position. Nasa right position yung isa. Pero, ang 5 kasi ay nandito, doon sa assumption natin, tsaka yung 9 nandito. Ibig sabihin, wala sa dalawang yan ay nasa tamang position. And, ma-eliminate na natin yung iba, di ba? Kasi dalawa na to eh. Dalawang numbers na yan eh. So, ibig sabihin, hindi talaga pwede yung 9 and 5. Hindi siya tamang pair. Okay? So, isa na lang. Isang pair na lang. Yung 5 and 7. Yun na rin natitira nating pair. Kasi tatlo lang naman ang numbers natin eh. So, 5, 7, and 9. Tatlong pairs lang naman yung pwede. So, since yun na lang natira, ibig sabihin yun na yun. Otherwise, wala na tayong puzzle kung mali yung choice na yun. So, 5 and 7 is a correct digit, which means that 9 ay hindi kasama. No? Pwede nyo i-check, no, yung sa clue number 1 saka sa clue number 2. And makita nyo naman na ano siya, tama siya. So, bilugan natin yung 5 tsaka bilugan natin yung 7. Ibig sabihin yung mga tamang digits yan. Okay, so tignan nyo yung clue number 1. One digit is correct or one number is correct. Meron na tayong correct number or correct digit. Ibig sabihin, hindi na ito kasama yung 4. Which means na hindi na rin kasama yung 4 dito. Now, sa clue number 2, two numbers are correct but only one in the right position. So, meron na tayong 5, isang number yan.
6 na lang yung natira. Therefore, 6 is a correct number and in the right position siya kasi yung 5 na sa maling position eh. Okay, so ibig sabihin nakuha na natin yung tatlo doon sa 5 numbers. Ano yon? Siyempre yung 5, yung first digit natin, yung 7, yung second digit, at saka yung 6, yung third digit. Dalawa na lang, no? Now, yung dalawang yan, kukunin natin dito sa equation. So, A plus B plus C plus D plus E equals 10D plus E. D times 10 is the same as 10D. Pero meron na tayong A, B, and C. So, pwede natin palitan yan. 5 plus 7 plus 6 plus D plus E equals 10D plus E. Ang 5, 7, and 6 ilan yan pag pinlas mo? It's 18, di ba? 18 plus D plus E equals 10D plus E. Pwede natin cancel yung E, di ba? Subtract E from both sides. So matitira na lang is 18 plus D equals 10D. 18 is equal to, pag nag-minus D tayo from both sides, that's 10D minus D. Which means that 18 equals 9D and D is equal to 18 over 9. Which means that D is equal to 2. By the way, hindi nyo kailangan yung equation, no? Kung titignan nyo to, masusolve nyo siya kahit di kayo mag-solve ng equation, ay you can solve by inspection. Kasi anong value ng D para sila maging equal? 1, hindi pwede kasi 19 equals 10. Pero sa 2, 18 plus 2 is 20. 10 times 2 is 20. So actually, hindi nyo kailangan to. By inspection lang, kaya nyo solve. Okay, so ang D natin ay 2. Nakuha na natin yung D, which is 2. Now, balikan natin yung equation na ito. So, 18 plus D plus E equals 10D plus E. Kinopya ko lang to dito. Pero ang D natin ay may value na tayo, di ba? Meron na tayong 2. So, 18 plus 2 plus E equals 10 times 2 plus E. So, 20 plus E equals 20 plus E. Ano ibig sabihin ng equation na yan? Identity siya, di ba? Ibig sabihin, you can substitute any value for E. Magiging equal sila kasi pag 1 dito, 1 din dito. Pag 2 dito, 2 rin dito, di ba? Pareho kong E eh. So, magiging equal sila kahit anong value ang i-substitute mo sa E. Pero, kahit anong value ba? Hindi pwede kasi lahat ng digits, sabi natin the digits are unique, so hindi pwedeng ulitin. And if you check, no, ang possible value ng E, pwede yung i-double check dito sa mga na-cancel na natin or na-eliminate na natin plus yung mga nagamit na natin. Ito na yung mga nagamit na natin, di ba? Pwede nyo i-check yung isa-isa. Ang possible value lang, kayo na mag-check, no, kasi para hindi sayang sa oras natin. Ang possible value ng E ay 0 at E ay No. Not 2 but 8. So, dalawa lang yan. So pag 0 yan, sabi niya, sum of the numbers is equal to the last two numbers. Ano ang sum ng numbers na to? 5 plus 7 plus 6 plus 2. That's 20, di ba? Is equal to the last two digits, last two numbers. Yan. 20. Okay? Ang sum nitong ang sum ng 5 ay equal dito sa ang sum ng 5, ang sum nitong 5, which is 20, ay equal siya dun sa last two digits. Pwede rin ang 8, no? Kasi wala naman tayong 8 sa taas. So, 8. So, ang sum ng 5, 28 yan, di ba? Is equal to the last two digits, 28 din.
So, ang two possible answers ay 5, 7, 6, 2, 8, tsaka 5, 7, 6, 2, 0. Ito yung sagot doon sa ating code. So, dalawa yung code natin. It's either 57620 or 57628. Okay, so sana ay nag-enjoy kayo dito sa ating puzzle. No? Huwag nyo kalimutan mag-subscribe kasi marami pa tayong isusolve na puzzle dito. I'll see you in the next video. Don't forget to like our video and share it with your friends. No? See you!